Hi guys, good morning. So time to work na. So kailangan na natin mga arrange kasi maraming alikabok. At kailangan din natin i-arrange yung mga stocks para hindi kalat tingnan. Everyday ko tong ginagawa guys na bago mag-lunch matapos yung mga arrangement sa store para ayos tingnan, hindi naman makalat. So ito, abangan nyo guys yung mga ginagawa ko for today. Not for today, as always ni guys. So now, kailangan ko na mag-face mask kasi sobrang alikabok guys. So para hindi tayo sisipunin nito. Alam mo guys, sabi ng iba yung tendera is okay lang, relax lang. Hindi yan totoo kasi kailangan mo na magtrabaho ng maayos. Kailangan mo na mag-arrange. Everyday mo itong ginagawa kapag may customer. Entertainin mo. Tulad ko, kahit wala pang suklay yung buhok ko, mas inuna ko pa yung arrangement. May mga area talaga guys na gusto ko nga ako lang mag-arrange para naman yung kasama ko magbantay kapag may bumili. Kapag magsama-sama kaming lahat, kapag may bumili, hindi na ma-entertain. So kaya nga mas nag-decide ako na ako na lang mag-arrange sa area nito. Actually, ako naman talaga yung mag-arrange. Minsan lang tutulong yan ng iba. In 11 years guys, bilang isang tindera ako, ang dami ko nang natutunan sa mga bagay-bagay. At naman, mga tao talaga guys na gustong sumira sa atin. So kaya nga minsan, dagdag pagod. May mga customer talaga guys na hindi magandang ugali na inaayos mo pa sila pag entertain, ikaw pa yung mali at gagawan pa ka ng mga maling istorya. So minsan guys, in 11 years, ang daming luha ko na na sayang dito. Pero hindi ako sumuko kasi kailangan ko ng pera, kailangan ko ng trabaho. So kahit minsan guys, dapang-dapa na ako.
lang guys. Buti na lang nakadala ko ng extra t-shirt. So here you go guys. So now guys, tapos na po ako dito sa area na to. Medyo maliwanag na siya tingnan. Arrange na siya tingnan guys. At wala ng alikabok. So ayan na siya guys. That's my vlog for today.